Oh, almusal, almusal. Mapatid talaga yung ito eh. Oh, huwag niyo ubusin yung hotdog ha. Ano pa George? Huli, pero hindi gulong. Good morning guys. So today ay magsa-short ride lang tayo. Kasama natin yung mga kasamahan natin sa Mio Nation. Yan, meron tayong pupuntahan na Grand Eyeball ng Mio Nation, Quezon Province or MNQP. So ngayon is kakape-kape muna tayo. Ayan, kape muna kape. Mamaya na lang tayo dun mag-breakfast sa mga lugar na pupuntahan natin. Okay? Update ko kayo mamaya guys. Alright, time check 5:04, usapan alas 5. Nako, late ka na. Iiwanan ka na ng mga kasama mo. Okay. Ouch. Yan. Para maliwanag. Alright. Whew. Ang bagal mo kasi magbihis, Silver eh. Okay. So, wait natin yung mga kasama natin dun sa sa may Petron. Whew. Alright. Woohoo! Takpang ko muna ito, mamaya na lang ulit guys. So ayan, ito yung mga kasama natin, mga Mio Nation. Alright, ayan natin para makita ninyo mga kagwapuhan ng kanilang mga motor ha, kasi mga naka-helmet eh. Okay, so biyahe na kami. Ako na lang pala iniintay. Okay. Alright. Biyahe. Alright. Yan. Oh. Yun. Ride tayo. Okay. Oh, malapit lang naman. Diyan lang sa kasunod na bayan. Pagdilaw Quezon lang. Okay. Alright. Okay guys, update ko na lang kayo mamaya ha. Medyo madilim naman eh. Hindi nyo rin makikita yung mga dadaanan natin. Takpan ko muna ulit. Okay. 15 minutes later. Alright, ayun, update, dito na kami sa Tayabas, Quezon, Barangay Lakawan. Okay, so kasunod nito is Pagbilaw na. Malapit na tayo. Ayun, mag-gas up muna siguro. Wala na akong gas. Alright. Yun gas muna, gas. Okay. Yan ang mga mga mamaw. Mga idol ng Team Mauban. Alright. Yun. So ulit kami. Pag-gas up na. Okay.
na tayo sa ano, diversion road. Dito kami dumaan kasi pangit yung daan dun sa kabila, bako-bako. Okay. At saka para medyo lumayo-layo ng konti yung ating biyahe. Ayan. So umaga na, buti pa dito hindi umuulan. Dito sa amin sa Mauban ay laging maulan. Alright, yun, mga kasama kong to, mga mama, oh, bakbakan. Ayan, yun yung puntang Grand Central Terminal ng Lucena City. Right? Okay, so takpan ko muna ito at siguro update ko lang kayo mamaya ulit. Okay, so dito na tayo sa Pagbilao. Malapit na tayo sa ano, sa ating meet up place. Alright, Pagbilao town proper. Ayan. So, Pagbilao na tayo, guys. Time check 6:02. I love Pagbilao. Okay? Sa Shell Pagbilao ang meet up place ng buong MNQP or Nation Quezon Province. Ayan. Natin tayo. Shout out sa lahat ng ano, bumubuo ng Nation Quezon Province. Iba't ibang team, ibang chapter ng Quezon Province. Okay, so ito na tayo sa meet up place. Okay, ito mga pamilya natin. Alright, yan ang ating mga lodi. Mga lodi, mga mamaw. Okay, so hintayin natin yung iba nating mga samahan na manggagaling sa iba't ibang bayan. Alright, takpan ko muna ito at update ko na lang ulit kayo mamaya. Okay. Yun! Alright. Yun! Pwede pumayo! Tawaran umaga! Okay! Yun! Okay. Oh, grab na ulit. Pupunta na tayo dun sa ano, sa venue. Alright. Okay. So, punta ulit tayo sa ano, sa venue ng ating Grand Eyeball. Yun. So dun lang pala tayo tatagpuin ng Team Pagbilao. So parang dun yung meet up place, tapos
Punta tayo dun sa venue. 5 minutes later. Dito pala ang venue. Okay. House of Prayers of Santo Domingo. Okay. Alright. Okay. Wow. Nice. Yo, no? Ganda ng uniform ng Ting Mauban, no? Cagbaliti Island. Baka naman. Yan. Wala tayo siya, medyo. Oh, ha? Pinopromote natin yung ano. Oh, ha? Pinopromote natin ang Reserve ko naman ngayon. turismo sa atin sa Mauban. Alright. Merong lusok talaga doon. Paki naman. House of Prayer of Santo Domingo. Yan. Tayo sa Pagbilaw. Right? Mga kasamahan natin, mga pogi. Ganda dito. Pasyal tayo. Maganda pala dito. Solemn ng place. Ay. Picture sila. Parang pwedeng pasyalan. Mga unggoy. Monkey. Many hours later. Oh, almusal, almusal. Mapagod talaga yung auto eh. Oh, huwag niyo ubusin yung hotdog, ha? Ano ba
George, huli, pero hindi kulong. Dislike and subscribe. A few minutes later. Sa araw na ito na binigay mo sa aming mga writers na bumubuo ng Nation Quezon Project. Sa kabila ng pandemya, nandiyan ka pa rin sa aming piling at ginagawa mo kami at ang aming pamilya. Nawa ang araw na ito ay maging makabuluhan sa aming kapatiran at makapagpatibay palalo ng samahan at pagkakaisa. Gabayan mo po kami hanggang sa aming pag-uwi, sa aming tahanan ng ligtas, at lahat ng ito ay hinihiling namin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Many hours later. Okay guys, so dito ko natapusin yung vlog at uuwi na rin ako maya maya. Uuna na tayo sa kanila dahil may lakad pa rin kami ni Mrs. Pagkagaling ko rito mamaya babalik ako ng city. Uuna na ako, uuwi na ako ng Mauban. Okay, so muli ako si Will Encina, and please subscribe to my channel and pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos na i-upload ko pa. Okay, ganda rito. Yan. Bye for now.